natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Okay, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Welcome na naman po kamo sa sarong programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Unya na daw ning Martes, petsa Miyerkules na pala ngunyan, petsa 25 kang bulan ning Hunyo 2025 kasi bug o kasubag o kaya nag-abot pa lang ako medyo puyat pa kaya huna ako Martes pa lang kasuhapon ngunyan Miyerkules Father Butch. Anyway, welcome po kita, live po kita ngunyan, pero yan ako sa sakulang kwarto ta medyo pa ako, inaantok-antok pa ako. Nagbas lang po ako pero medyo magayong-gayon man so bas kasuhapon kasi naghali kami duman sa PITX alas 7 ning Banggi, nagabot kami ning sa Legazpi alas 7 ning aga. Bakon arog so kasupagduman ko nagbas din ako, pagkatapos naghali kami ning alas 6, nagabot ako sa sa Manila mag alas 9 na. Grabe, matraffic talaga. Dapat kasi dati kay itong panahon niya, naghali ako digdiho sa bus na pigsasakayan ko. Nahali ako digdi alas 6. Naabot minsan ako sa Manila kay itong panahon. Mga alas 5, yaw na ako duman eh. Alas 5. Pero ngunyan, grabe talaga ang tinampo. Kaya ano ang nangyayari sa tuya sa mga tinampo na yun nga ni problema, na ang tinampo na marhay, pinabakbak. Ang tinampo na kay puan ng pakarhayon, nakatiwak lang, dahil pinigpiwa pakarhay. Sumagayon ng pagkalsada, sementado pa yan, espaltado pa yan, luluhuan. Di pag niluhan mo na yan, lubak-lubak na, ay kay puan na iniyong anuhin, kay puan ng sirain ito, baguhin naman natin. Ang hapot ko, taarog ka ang kitalig sa Pilipinas, lalo yan sa Andayang iyan. Andaya Highway iyan. Talagang yan ang problema. Miskinig sa Legazpi, miskinig sa Albay. Pwede po ka mo magsimbag. Ano kaya ang dapat nang gibuhong ka iyan? One time nahapot ko nga ni si Mr. Perdigon. O Dr. Perdigon na pala ang apod ka anta. Doktorado na ito eh. Doctor of engineering yata ito eh. Nag-graduate ang digdi sa UST Legazpi kaya itong 2 years o 3 years ago. Napot ko nga ni sa iya kung ano ang magayong gibuhon. Anyway, dahil ko kaya duman sa Korea, duman sa Japan, meron pa ako ang ginigibo ninda pag bakul actually repair to construct sa tuwid sa Pilipinas kasi repair ng repair, kulang sa construction of roads and new roads repair. So pag repair wala sa construction, ang nahiling ko sa inda so ito bagang kalsada nila nilalagyan pa ng bakal para kang nagalimbawa nagibuning tulay. Yung mga tulay baga, pag nagibo kang tulay, kinakaganing bakal ito, or kung arog sa skyway, igwaning ko yan, bakal, so, kaya matibay. Bako sa ng espalto, kundi, bako sa ng semento, kasi talaga may bakal, kapit na kapit ang semento. Sabi nga duman nakapunta ako kasi nagpunta ako sa lugar na ito sa abroad. Nakita ko, na sabi nila it will take about 100 years. Grabe, pwede. Kasi ang bakal duman, talagang matibay. Digdi sa tuya, ang nilalagay, walang bakal nakita ko eh. May bakal pala doon sa isang bakal lang yata, nakausli, kunyari. Doon sa, makita mo, parang may bakal parang dugtungan doon sa kabila.
Yan ang nakikita ko. Kaya talaga ang hirap mo niyan dahil lalo sa Anday Highway. Yan. Hali pa lang ako duman sa by the way, hali din ako sa sa Northern Luzon. Ano ba ang ng highway doon sa Northern Luzon? Ano? Paduman ka sa Northern Luzon, Lawag, punta ka sa basta Northern Luzon. Magayon kasi talagang hindi bako-bako, hindi araw ka sa tuwa digdi sa papunta ka ng Bicol. O sabi ni Father, hindi kasi may mga truck na dumadaan. Okay, considered may mga truck na dumadaan. Lalo pa nga ni pati bayon. Kasi ang nangyayari sa tuwa baga digdi, ampaw. Yan, ang pagurulayan ng mga tugang, ano mang ikakarahay, ano? Kundi mapagurulayan ng ikakarahay, ano ang mangyayari diyan? May kitang madadawag na makakarahay. Pero siyempre, when you denounce, you also pronounce. When you pronounce, you have also to, sabi nga, denounce what is evil and announce what is good. Kasi importante, sabi nga, balansyado. No? Kaya po ang DCGB palaging balansyado. So, kaya haputon ta mga tugang, kamo mga nagdadawog, ano sa Indo ang palagay nindo, manugod iyan sa iningani na, may sabi sabi ni Jem, ang taong naggigiribo ka iyan, igwaman iyan ke katapat na padusa, sooner or later. Ang kwartang bako hali sa marhay na paagi, minabalik iyan sa lawas kang tao. Yeah, I believe so. O tama yan. Ang sabi ng iba yung tinatawag na karma. Although di man kita nagtatawag ng karma, ang tawag lang natin katarungan. Yan, katarungan, justice. So tama yan na Jem. Oh, thank you very much, sabi ni Francis Jem. Tama yan. So yan importante mga tugang kung paano ta mapakarhay. Kasi talaga naman lalo dyan sa may, di ba, Padang yata. Tama, kasi ilang beses ako duman sa Padang. Nung nakaraan, 2 weeks ago. Kaya tama, 2 weeks ago kasi may misa ako duman sa Tabaco. Ano? Grabe. So, traffic dyan. Ano? Grabe talaga. Sobra na talaga. Kasi, kapiraso lang yon. Ilan lang naman na mabuti kung 1 kilometro ang inaayos. Hindi, kapiraso lang siguro. Hindi nga 20 meters ang lapit lang yun. Pagkatapos, ang liit lang, pero ang abala, grabe. Yan ang problema mga tugang. So, sana, igwa kitang paraan. Di ba sa Pilipinas, napot ko nga si AI pala, napot ko si AI. Dito sa Pilipinas, pwede ka ba magreklamo sa gobyerno? Arugkaan? Pwede ka magreklamo. Sabi ni AI, yes. You can, may ombudsman. Nadawag ko pa nga mayroon tayong tinatawag na, kahitong panahon, may tawag ka sa 888. O tama, pagkatas magreklamo ka. Oo. May picture. Ang tanong, pagdating sa execution, ano nangyayari kaya? May nangyayari kaya. Magsumbong ka, tapos kainitan ka pa, pagkatapos pag nagsumbong ka, ikaw pang kawawa. Yan ang problema sa tuya. Yan. Kaya ano maray naggibuhong kaiyan. Manunugod yan sa ikakarahaykan sa tuyang transportasyon. Kasi kawawa din po, lalong ngunyan, di ba? O dahil sa traffic, pag ma-traffic, magastos ba sa sa gasolina, sa krudo? Siyempre magastos. Bako niyo. So ngayon, di ba, nagtitipid na nga tayo. Ay dahil sa traffic, hindi ka makatipid. Yan. Kaya sana ang maganda kung ang mga kalsada natin lagyan ng ng bakal. Pero sasabihin naman, Father, kukurap-kurap ka na naman kaya. Ayun ang problema. Pag marami tayong mga taong kukurap-kurap, walang mangyayari. Madilim. Madilim pag, halimbawa, nagkukurap-kurap, talagang madilim, malabo na talaga ang paningin ng mga nagkukurap-kurap. Yan. Sana po, sabi ko one time, kahapon yata, kausap ko yung pasahero din. Sabi ko, grabe yung kalsada natin dito. Sana, Father, mawala ng korupsyon. Mawala ng korupsyon. Kailan kaya mawawala ang korupsyon? Yan ang tanong. Diba? Duman isang presidente, sabi, ikulong ang korap,
ikulong ang mga drug addict, ikulong ganito, ano nangyari? O, wala rin nangyari yata, no? Sa corruption. Ah, Father, may nakukulong sa corruption. O, sisay, o, sige nga ni. O, napangalimbawa, mga corruption net. Ito na nga, public service po kasi yan. Ano, kalsada, yung mga kahit sa electricity, sa kuryente, hindi ako nagbabanggit ng specific, kuryente lang, wala akong sinasabi. Ano? Kalsada, ganun din. At least alam natin yung mga kalsada o ano mga public services na dapat talagang serbisyo publiko ang apodkaan. Although kami dito sa radyo, ganun din. Nagpa-public service kami para ang mga tao matabangan lalo na sa informasyon. Yan ang importante sa buhay. Ano? So ano po ang gawin natin diyan kaya? Ano? So sabi kay itong panahon, ang pagtarabang-tabang, bayanihan, nakakatabang talaga yan. Nagbabayanihan tayo ngayon. Pero ngayon hindi na bayanihan, Father, bayad na muna bago bayanihan. Bayad na muna. Kung walang bayad, wala. Pagkatapos nakikita natin yan. Halimbawa, isang kalsada, nakita natin kung kailan dapat simulan, kailan matitigil, pagkatapos nandun ang presyo. Magkano na lang kaya ang napupunta diyan sa ano? If we are, sana maging honest tayo kasi importante po yan, katapatan. Alam mo, yung salitang tapat, kahit pagbaliktarin mo, baliktarin mo ang tapat, tapat pa rin. Spell tapat. T-A-P-A-T. Baliktarin mo yan. Ano? Di tapat pa rin, pareho din eh. T-A-P-A-T. Tapat. Ang importante ngayon, Father, para maiwasan na talaga, tayo maging tapat. Yan, tapat sa panunungkulan. Malapit na naman po, hindi ba? June 30 yata yung yung mga bagong na-elect, tapat na panunungkulan ang kailangan natin. Kasi pag tapat, may sapat. Yan importante sa buhay. Ang problema kahit sa mag-asawa, ilang beses ako nagkasal, mahalaga din po. Ang sinasabi ko lang sa iyo ang kailangan is to be faithful. Not to be successful, but to be faithful to your wife, to be faithful to your husband, to be faithful partner. Di ba? Papayag ba kayo na ang asawa hindi nyo, hindi tapat, kundi salawahan? Pag may salawahan, may salwal yan. Delikado na yan. Mahirap po mga tugang yan. Dapat huwag tayo maging salawahan. Ang kailangan natin tapat, katapatan. So, yan po pag-usapan natin ngayon, katapatan. Diyan lang po kayo at sa oras na ito, tayo ay mag-usap-usap tungkol sa katapatan. Katapatan sa ating pagiging tao. Ganun lang naman, di ba? Kung tayo tapat sa ating pagiging tao, talagang maunlad yan. Halimbawa, ang pamilya, kung titingnan natin kung bakit ngayon ay talagang magulo. Kasi nga, simula pa lang, bago ang pamilya, mag-asawa muna. Pag ang mag-asawa hindi po tapat, ay talagang magulo yan. At hindi rin, pag ang asawa hindi tapat, hindi sapat ang sweldo, hindi sapat ang ang binibigay. Kasi nga, yon walang katapatan sa sinumpaan. Yan ang importante ngayon may importante yan. Balikan natin ang salitang tapat. In other words, fidelity, faithfulness. Maganda sa buhay yan Yan ikakaray sa atin. Katapatan, mga tugang. Kaya nga, ang Diyos ay talagang tapat lagi. Tingnan mo ninyo, ang Diyos ay tapat sa tao. Ang tao kaya tapat sa Diyos. Yung mga tugang. Anyway, pag-usapan natin mga tugang yan maliwanag na ang Diyos ay tapat sa tao. Ngayon, ang tanong, tayo ba ay tapat din sa Diyos? O tayo na lang, tanungin natin, tapat din kaya tayo sa ating mga sarili? Yun. May kasama po kasi yan ulitin ko ang taong tapat ay lumalapat. Nakalapat talaga tayo. Para sabi nga, ang buhay natin parang jigsaw puzzle. Huwag natin ipilit kasi it's a big, we are all pieces of the whole jigsaw puzzle. Okay? So dapat
tapat tayo doon kung saan tayo doon. Sabi nga, maganda ito ang salitang tapat, nakatapat ka. Ano? Naka-jackpot ka. Tapat na tapat. Jackpot talaga yan. Pag asawa mo, tapat, jackpot yan. Ano? Pag ang partner mo, tapat, jackpot yan. Pero pag hindi po tapat ang partner mo o ikaw hindi rin tapat, malas ka dyan. Malas ka lang dyan. Yan mga tugang, ang uusapan natin, katapatan. Ano? Sapagat ulitin ko, dapat tayo nakatapat. Ano? Ibig sabihin, pag tayo ay tapat, lahat po ay magiging ganap po yan at sapat po yan. Magiging sapat. Kasi tama po yan. Ang ibig sabihin, ang tapat ay tama, kaya sapat yan. Hindi magkukulang. Kaya pag ang tao tapat, hindi magkukulang yan. Nga lang pag hindi tayo tapat, ay palaging kulang yan. Ano? Yun. Anyway, balikan natin at hinihingi ko po ang inyong comment. Mag-text lang po kayo sa akin sa 0925-811-3851 o at the same time sa 0966-533-8475 o pwede po kamo magduman sa DCG, sa Facebook tabi, maduman na nga niya ako pala, sa DCGB News Online. Duman sa DCGB News Online, mga tugang, i-like tabi nindo ito, pagkatapos paki-share. Ano? I-share tabi nindo yon, yung like, then i-share. Siyempre, lagyan din ninyo ng okay kung kayo na o-okayhan. Pag hindi okay, hindi tayo tapat yan. At anyway, mga tugang, babalik mo si Padre Boots, ngunyan aldaw ning Miyerkules, ang oras tabi ngunyan, 19 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Iyak ko. Okay, balik po kita gilaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan aldaw ning Miyerkules petsa 25 kang bulan ning Hulyo 2025 ay kung saan pala inaalala ko din ang aking nanay na namatay siya noong 2017 noong June 25 ng madaling araw so nandun pa ako that time sa Manawag patapos bigla akong umuwi nang nabalitaan ko ang mother ko. Supposed to be nagbabakasyon pa ako noon sa Manawag pero umalis ako noon June 23, pumunta ng Manawag. Pagkatapos nabalitaan ko June 25 ng tanghali. So yun na agad-agad ako na umuwi dito sa Tigaon sa Bicol. Yun nga mga tugang. Kaya 8 years na pala si Mama sumakabilang buhay. Sumakabilang buhay na si Mama 8 years. Anyway,
ipagdasal po natin. Ang pangalan po niya ay si Esting or si Meriling, si Stella. Stella Azor Bombase, yon. So yun, pinagdasal ko siyempre. Magayon nga sa panangiturugan ko kasubhabang yung mga tugang. So pangiturugan ko habang ako nakasakay sa bus kasi nangiturugan ako. Nangiturugan ako kung saan nagmisa daw ako yung padong kimamangani. Kadakul daw tao na nag-attender. Wow, parang bumalik doon. Pero totoo naman talaga kasi si mama, maganda ang kanyang public relationship. Si mama, po siya public teacher, tapos naging principal po siya, marami siyang natabangan ng mga estudyante, kaya yun nga talagang, pero kahapon, napakaganda yung panaginip ko kahapon, napakaganda kasi napanaginip ako mother ko, na nagbimisa daw ako ng namatay, dami-daming talagang tao, parang Araneta Coliseum ang dating, yun, ang daming tao. So, yun po ang mga tugang. So, anyway, mahalaga. Ay, ganun din, masasabi ko, pag-usapan natin ang tapat, si mama talaga tapat na tapat ka kay papa. Na sa kabila ng lahat, na siyempre sa buhay mag-asawa, may problema, we are not a perfect family naman, at si mama tapat na tapat bilang asawa ni papa. Alam mo, maganda po yun talaga. So doon ko makikita ang example ng katapatan sa nanay ko na kahit na nga minsan, hindi ba siya sinasaktan physically ni Papa, pero in a way, emotionally, nasasaktan si Mama. Pero alam mo, tapat pa rin si Mama kay Papa. Talagang, sabi nga, pagmamahal talaga ay makapagsakripisyo. Ang tunay na pagmamahal, nagsasakripisyo. Yun, kaya nga kami naman ay pinalaki na yun, maging tapat, maging tapat. Kaya doon ko makikita yung halimbawa ng katapatan sa nanay ko. So hindi man po kami mayaman, sabi nga ni Mama nung panahon alam mo Noy, hindi man tayo mayaman. Muyaman magyaman. Di ba? Muyaman kami magyaman. Si Seng habo magyaman. Gusto man kita gusto mang yumaman. Pero sabi ko nga, dahil si Mama tapat, lahat ay sapat. Nagiging sapat naman ang sweldo ni Mama. Alam mo yung nung panahon ang pension talaga ng public teacher mababa lang. Ang baba ng pension pala ni Mama kaya itong panahon. Hindi tulad ng ngayong panahon ng mga teacher, mataas na. Way back in 2020, mga pa si Mama nag-retired. So that was Mama, my mother died kasi 93 years old. And during that time na nag-60 siya, so retired na siya. Kaya nga si Mama, dala ko siya kung saan ako pupunta. Pumunta ka ng Europe, pumunta kami ng Asia, pumunta kami ng Amerika. Nadala ko kung saan ako pupunta. Kaya pinagmamalaki din ako ni Mama dahil sa aking anak na pare, ako ay nakapunta kung saan. Dahil ako ay tagadala ng kanyang bagahe. Hindi naman. Ako ay nagdadala ng bagahe ni Mama. Pagkatapos ako pa nga nagdadala ng ng pera. Anyway, nakita ko talaga. Doon ko masasabi, kaya nasasabi ko itong katapatan ay nauwi sa sapat. Kasi totoo yan hindi yung sweldo ni Mama sa pagiging principal, kakaunti. Mabuti nga yung principal magkano no, sa public, mababa pa mga way back 30 to 50 years ago. 50 years ago, alam mo, mga kaibigan, ang allowance ko ng panahon, yung 1984, ang allowance ko noon sa US in Manila ko noon, alam mo kung magkano ang allowance ko monthly? 300 pesos na. Alam mo kung magkano pamasahe sa papunta sa Quiapo? 30 centavos. Alam mo yung Legazpi nga noon, Legazpi to Manila, ang bayad ko sa Sarkis. Noong panahon, Sarkis mura pa. Sarkis is only 80 pesos ang 80 pesos, tingnan mo yon.
Manila Legazpi 80 pesos. Kunya magkano na yung pag sinasabing Sarkis po mga tugang, parang ano yan. Wala na ngayon Sarkis eh. Sarkis Tours. Mayroon pang kumot, mayroon pang soft drinks, mayroon pang sandwich. Tapos yun, kasama na yun doon. Parang ano yan, air condition pa yan. Oh, mura. Pero sabi ko nga, kahit na kami ay mahirap, mas importante talaga sa atin ay maging tapat para maging tapat. Anyway, may ano dito si 4174 mag-text sa kuya kasi pinag-usapan nga natin ang nangyari dito sa ating mga kalsada. Sabi niya, "Good afternoon, Father Boots. Wala na mangyari sa Pilipinas." Talaga? Okay, opinion po niya ito. Kasi deeply rooted na ang korupsyon. Saka yung mga politiko, meron hidden agenda. Hindi tapat sa paglilingkod sa bayan. Sa sariling kapakanan ang inuuna. Oy, sabi nga, bayan muna bago bulsa. Yan ang problema. Pero ang tanong, alam mo po, ang iyong lingkod ay naging kanong panahon nung nasa UST pa ako way back in 1985. Kasama ko yung mga taga Ateneo di Manila, yung lingkod sa, ang tawag yan? Yun, meron, ang ano doon is, dapat may, hindi lang NAMPREL, ang NAMPREL kasi sa, lang yun, sa eleksyon o yung PPCRB. Kundi kasi ang nangyayari dyan, hindi ba, PPCRB before election, education ng mga electorate, pero after that, dapat may mag-check. Ang problema ngayon, walang nag-check. May nag-check ba? Mayroong mga father ang ombudsman father. Ombudsman. Ano man pa sinasabi mang ombudsman? Ombudsman. Mali ka, Father Boots. Ang tawag diyan ombudsman, hindi ombudsman. Yan. Yan, nakakabirilot na. Nagkakaralawi na. Yun. So, ang ibig sabihin mga tugang, kaya baga, one time hinapot ko yan si kung ano ang magagawa natin. So, halimbawa, ito mga, may napot ako one time habi ko dito, as an ordinary citizen, ordinary citizen, complain to the government. Ang sabi niya, pwede naman na mag-complain ang sabi niya sabi Digdiho, yes, ang tapot, can ordinary citizen complain against the government agencies, officials, or employees in the Philippines? Ang sagot ni AI, ito po yes, malaking yes. Ordinary citizens, kahit ikaw po, can file complaints against government agencies, officials, or employees in the Philippines. Pero ang tanong, sino? Sino ang may kakayahan dyan? Ang problema sa atin na pag nasuhulan ng pera, magkano ka ba? Hindi na ako magko-complain. Yun ang problema sa atin. There are established channels and mechanisms for citizens to voice their concerns and grievances such as 8888 Citizens Complaints Hotline. Ang hapot ko mga tugang, kung nagdadawog tabi ka muna, try nyo na ito. Sino bang nandiyan sa atin na sa tech natin, sa tech? Sino ba nasa tech natin? Si ano ba yan? Sino ba nasa tech natin? Sino ba nasa tech natin ngayon? Si Nalds o si Bunjing? Si Ronald. Nakatry ka na kayo ni Ronald? Nag-complain ka sa 888 Citizens Complaint Hotline kasi nireklamo mo ang ito? Hindi ba yan? The Office of the Ombudsman and the Civil Service Commission. So, yun. Sabi nga, importante dito, 888 Citizens Complaint Hotline. Yan.
Kasi importante mga tugang. Di, sasabihin naman, alam mo, Father Boots, ang mga Pilipino kasi mapasensya. Kahit na sa puyungon mo yan, mapasapuyong sa na iyan. Di ba kasi turo daw kasi ng Biblia, pag sinampal ka sa kaliwa, ipasampal mo rin sa kanan. Pasampal ka ng pasampal lang. Ganun ba yon? Bakit mali naman ang interpretasyon natin? Alam ba, pag pinapatay ang mga Kristiyano, oy, mag-ialay mo na lang ang buhay mo, magpakamatay ka na rin. Ganun ba yan? Ang tanong ni Father Boots po, okay, masasagot. Ano sa palagay ninyo? Ang mga Pilipino, kahit na yurakan ng dangal, okay lang po ba yun? Halimbawa, yung pera ng bayan, ang kaba ng bayan ay sabihin natin na, kunin ng ibang tao, okay lang yun, basta, Father, may kahati naman, di ba? Nabalatuan naman ako, Father. Ganun ba? Ang tanong. Nagtatanong lang po. Hindi, kaya gusto ko lang malaman, at least mapupulsan ko po kung sino po ang nakakaalam, sana po, sana tayo ay makatulong, kasi ito po ang mahalaga dito. Gagawa tayo ng ganito para makatulong tayo. So para makatulong tayo sa gobyerno, makatulong tayo sa ating lipunan, mahalaga po yan. Mahalaga po makatulong tayo sa ating mga kababayan. Kasi kung hindi, pababayaan na lang natin to. Total, sabi nga, pabayaan mo na lang yan. Total, hindi naman tayo, para bang ito yan, alam mo, may nasusunog yung kapitbahay mo. Kalaban mo, kaaway mo yung kapitbahay mo. Buti nga, nasusunog siya bahay niya. Ay, hindi mo alam, kapitbahay mo yun. Pag nasunog yung kapitbahay mo, sino ang susunod? Di ikaw, bahay mo. Yun. Ang problema kasi, nagkakaroon tayo ng tinatawag sa English, indifferentism. Yan. Sana po, tayo ay, sabi nga, in a way, makilahok sa pagbabago ng ating lipunan. Yun, yung turo na sa simbahan, ganun din po yun. Hindi tayo magpapabaya. Ang turo ng simbahan, pabayaan mo yan. Total, problema ng gobyerno yan. Huwag na tayo makialam dyan. Sasabihin naman ng gobyerno, bakit kayo mga pare nakikialam? Wag mo kayong papakialaman. Trabaho namin ito. Alam mo, totoo, trabaho tabi nindo yan. Pero pagdating sa moralidad, when it comes to right or wrong, morality, no one is exempted. Because we are all human being. We are all covered with we call morality. Maliban kung immoral talaga, talagang mahirap na talagang turuan immoral. Pero pag tao naman ay matuturuan, sabi nga, nagbabago naman talaga ang tao, hindi ba? At sabi ko, pantay-pantay po tayo dyan. Mamamatay tayong lahat. Yan naman yun. Kapantay tayo. Wala po, walang sino man dyan. Alam mo, ikaw ay empleyado, ikaw kung sino ka man, nakurap ka. Tandaan mo, hindi mo madadala ang pera pag ikaw namatay. Sino po ba ang contractor na o politiko? Sabihin natin, siya politician nang inililibing at doon sa libingan kasama yung kanyang diploma, kasama yung kanyang medalya, kasama yung kanyang project, kasama yung kanyang yung pera, yung kanyang lupa ang kinalkam. Kasama po ba? Wala po. Wala tayong madadala. Wala po tayong madadala diyan. Ang tanging madadala lang natin ay ang ating kaluluwa pag tayo namatay. Kasi yung katawan natin, hindi natin madadala. Ulitin ko mga tugang, hindi po natin madadala ang ating katawan. Lahat ng mga material na bagay, hindi po natin madadala. Ang tanging madadala lang natin pag tayo namatay, sumakabilang buhay, hindi sumakabilang bahay. Ang problema, sumakabilang bahay. Kahit sumakabilang bahay ka, o hindi mo madadala ang bahay ninyo. Kaya ang madadala lang natin, mga kaibigan, ay ang ating kaluluwa, ang satuyang makalag. Kaya atamanon ta ang satuyang makalag.
ang makalagkaya natin ng ating kaluluwa kaya ay makikita pa kaya ang imahe ng Diyos sa kaluluwa natin? Alam mo, haharap tayo mga tugang. Haharap tayo sa Diyos. At anong ihaharap natin kung ang ating kaluluwa ay hindi kamukha ng Diyos? Kamukha na tayo ng mundo. Tandaan po natin, we were created in the images and likeness of God. Mga tugang, yan po ang maganda. Ang laging sinasabi sa akin ng tatay ko at nanay ko at ng, sabi ni mama, lalo na si mama, anong ihaharap mo sa Diyos? Walang iba kundi ang iyong kaluluwa. At doon sa kaluluwa mo, nakatatak sana ang Diyos. Kasi sabi nga, we were created in the images and likeness of God. Makatugang, doon sa kaluluwa natin, nakatatak ang imahe ng Diyos. Ano? Kaya nga, pag halimbawa, humarap tayo sa Diyos at hindi makita ng Diyos ang kanyang sarili sa ating kaluluwa, ay saan tayo pupunta? Yan. Kaya habang tayo nabubuhay, asikasuhin po natin na tayo ay maging tapat. Okay? Maging tapat sa Diyos, maging tapat sa sarili, maging tapat sa mga katungkulan natin, sa paglilingkod, maging tapat. Kasi pag tayo ay tapat, tayo ay magiging sapat. Anyway, mga tugang, babalik po si Father Butch pagkatapos kan mga paalala. Ang oras po namin ngayon ay 38 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita ginara sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, ang programa na naghatid sa iyo ng impormasyon, inspirasyon at bendisyon kung saan ating tinatalakay ang anumang ikabubuti ng ating buhay. Yan po ang ating palaging naalam dito. And of course, base din po sa katuruan ng ating simbahan at sa Biblia. Ano? So mga kaibigan, tinanong ko si sabi ko, how to go against corruption in the government. Alam mo, hindi po napakadali. Tandaan po natin, hindi po napakadali na alisin ang korupsyon. Ano? Pero
ang tanong, pwede po. Pwede, pwede. Kung gustuin natin, okay? Sabi nga naman nila pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Yan po mga tugang problema sa atin. Kasi naghanap tayo palagi ng mga dahilan. Parang tayo ay makurap-kurap. Kukurap-kurap. Yan. Sabi ni Day, combating against government corruption requires a multi-pronged approach involving citizens. Importante mga tugang, kita mga syudadano, mga citizens, mga kahimangwa, kababayan. Yan importante. Dapat may mga pakikialam. Hindi man pakialamero, iba yung pakialamera sa nakikialam. Ibig sabihin, you have to be involved. In English, it's better said involved. Yan. Involve the citizens, the government institutions, kaya may ombudsman tayo, and civil society organizations. Yun. Maganda po yun. Kasi after the election, hindi ba, ano ang dapat gawin? So, ilan years yan? 3 years, 6 years, iba. So, anong gagawin natin? Ang may nagmamasid ba? Pagkatapos, parang may tinatawag check and balance. Alam mo, pag walang check and balance kasi, mahirap po yan. Wala pabayaan na lang natin yan. Tapos ang mangyayari, reklamo tayo, reklamo. Kasi pagkatapos, tayo rin ang naghihirap. Di ba? Tayo rin naghihirap niyan. Mahalaga po talagang, nasa atin na rin po yan. Talagang importante mga tugang iyan. Magsama-sama. Sabi nga dito, citizens engagement. Ito po ang pinaka-foundation of pagbabago. Kasi gusto natin ng pagbabago. Gusto natin ng pagbabago, pero ayaw naman natin magbago. Gusto natin ng pagbabago, pero ayaw naman natin kumilos sa pagbabago. Parang sinasabi, sino gustong yumaman? Okay? Lahat nagtaas ng kamay. Pero pagkatapos, ito na yung ito na yung itak. Kayo doon. Maghawan ka mo. Ay, ayaw ko. Gusto ko yumaman, yung madalian lang, pang madalian yumaman. Yun, kaya ang iba nagnanakaw. Kaya madalian, di ba, pag yumaman ka, madalian? Kasi mo hindi pinaghirapan. Ang tunay na kayamanan, pinaghihirapan po yan. Yan ang tunay na kayamanan. Pero ang hindi tunay na kayamanan, hindi pinaghihirapan yan. Sabi nga naalala ko, sabi ng mama ko, alam mo Noy, yan, ang madaling pera, madaling magasta. Pero pag halimbawa, yung pinaghirapan mo yung pera, bago ka gagasta, pag-isipin mo muna. Problema sa atin gasta dito, gasta doon, hindi pinag-iisipan. Yan. Pag-isipan mo muna. Kasi, binaghirapan yan. Sabi nga ni mama kayo, mabuti na lang kung umuulan ang pera. Wala, hanggang ngayon, hindi pa ako nakakitang umuulan ng pera maliban lang sa eleksyon. Ang iba nung nakaraan ng eleksyon, may nabalitaan po ako. Ang laki nakuha niya, 29,000. Siguro, yung kabilang partido, kinuhanan din niya. Nagbigay yung kabilaan, magkalaban Di kumita siya. Pero ano nangyari? Asa na yung perang binigay sa mga 25,000? Asa na ngayon? Wala na. Kasi hindi mo na pinaghirapan yan. Pero may nabalitaan din po ako. Hindi ako chismoso. Nang babalita lang po ako. Iba yung chismoso sa nang babalita. May nabalitaan lang po ako. Tatagkwentuhan. Sabi niya, alam mo, Father, yung binili ko, nakakuha ko ng pinag-down ko doon sa motor. Kaya itong motor nito, ito, Father, itong motor nito, bunga ito ng eleksyon. Naghulog-hulugan daw siya. Naghulog-hulugan, hindi ka naghalo-halo. Mas Father, mas masarap ang hulog-hulugan. Hinulog-hulog baga, Father? Hindi yung halo-halo. Naghulog-hulog na siya. At least, napakinabangan mo pala. Katas eleksyon yung perang binili niya ng motor. Alam mo, di kinarap mo din.
Kasi kung tutusin natin, hindi sabi naman sa akin kasi, Father pera naman natin yan hindi naman niya pera yon. O yung pera, bakit nakuha ko din pera na para sa atin. Alam mo, anong kasalanan? Kasalanan. Minsan mahirap talaga turuan ng mga taong may mahirap kasi turuan talaga. Ang pilosopong tasyong yan, Father, ito na po nakalakihan na namin ito Nakaugalian na namin ito, ang corruption, normal lang po. Ang pagnanakaw, normal. Alam mo, bata pa, natututo na magnakaw yan. Kaya pag lumaki yan, magnanakaw din yan. Pag nakaupo yan, magnanakaw na rin yan. Kasi dapat talaga sa eskwelahan. O sa eskwelahan pa tinuturo naman, di ba? Pero alam mo, kaya sa eskwela may mga magnanakaw din Na one time nung bata pa ako, ninakaw yung aking tsinelas. Tsinelas, siguro wala siyang magandang tsinelas, Spartan. Ay, nako, panahon kayo ito. At anyway, importante mga katugang, the foundation of any change in the government starts with citizens engagement. Okay? Naniniwala po kayo dyan. Naniniwala ba kayo dyan? Tinatawag natin citizens engagement. Dapat ang mga ciudadano engaged dapat. Naka-engage kita. Hindi kita disengage. Kasi ang problema ko niyan, disengage. Disengage tayo. Dapat hindi. Dapat mag-engage tayo. Sabi ko nga kasubago, involvement. The very foundation of change is what we call citizen engagement. So, active, sabi nito, si Dante. Thank you, Dante. Nanonood si Domingo Dante Peñaflor. Noy, pinsan ko, okay? Thank you. So, yun, kailangan mag-active tayo sa pagbabago. Active citizens participation is paramount. Talaga, importante yan. This begins with informed voting. Diba? Katapos na ng eleksyon ng May. Carefully searching candidates. Tapos na tayo dyan. They elect individuals, proven commitment. Beyond, ito naman, maganda po dito. Beyond elections. Tapos na po tayo sa eleksyon. Pag-usapan na itong corruption na ito kasi ito talaga ang problema sa atin Nagkakahirap-hirap na tayo dahil sa corruption. Ito maliwanag na maliwanag kasi sa kalsada Napag-usapan natin doon sa kalsadang yan. Yan na lang. Anong public service na ibibigay ng gobyernong maganda? At least yung kalsada man lang. Paganda ng mga kalsada. Yan lang. Kung hindi tayo mabigyan ng magandang ng hanap buhay, at least ito maganda. Pag maganda ang kalsada, sabi nga nila, farm to market roads. Maganda po yun. So yun, ngayon, beyond elections, ang mahalaga po, consistent engagement with government processes is crucial. Alam mo, nung ako po ay plano rin namin ito pero hindi namin nagawa. Yung halimbawa sa Justice and Peace, pagdating sa mga usapan doon sa Kongreso, dapat may tao ka talaga doon. Kasi doon sila gumagawa ng batas Pagkatapos na nangyari, tayo sa simbahan, wala naman tao doon sa Pero mga tugang, ang Dominicans, kami mga Dominicans, meron kaming representative sa United Nations. Anong panahon si Father Mike Dib, OP, napunta na po ako sa Geneva. Siya po ang talagang representative namin noon. Para pag ganon, pinag-uusapan sa United Nations, meron siyang say. Pwede po yan Dito sa Pilipinas, halimbawa, dito sa Kongreso, mga pinag-uusapan yan. Kasi, pag napag-usapan, saka lang tayo magre-react. Ang problema kasi sa atin, kadalasan, reactionary, reactionero. Hindi tayo actionero, kundi reaction na lang tayong reaction. Alam mo, pag reaction tayo, very passive tayo, dapat nandun pa lang, bago pa lang magawa yung batas, talagang nandun na tayo. Sabi nga doon, nakikipag-discussion ka rin. So, kasi mahalaga din, not necessarily pare ang dapat nandoon. Dapat may yung simbahan katoliko, meron din grupo ng simbahan katoliko na talagang, sabi nga, to consistently, the word is consistently, hindi ningas-kugon. Ang problema kasi sa atin, ningas-kugon, mamaya meron, mamaya wala. Ningas-kugon lang tayo niyan.
So, consistent engagement with government processes, importante po yun. Ano yung tawag yan? Include public hearings. Yes, doon sa Kongreso ginagawa yan. Kaya sa United Nations, kaya yung si Father Mike Dib nung panahon, nag-observe po ako po nandun din one time kasi pumunta kami sa Geneva sa United Nations, pina-observe kami kung paano ginagawa yun. At ano kami doon, 3 days kami doon sa United Nations. Pag nagsisession sila, nandun kami, nakikinig, meron po kasing audience doon, separated doon nandun kami sa taas. Hindi mo kami pwede mag-react, nandun kami, nanonood lang. So yung maganda po, makikita mo yun, public hearing, public consultation, submitting comments to proposed legislation, actively participating in the community discussions about government policies. Pero ang problema sa atin, wala. Bakit sasabihin, bakit ako makikilahok dyan? Yan ang problema sa atin. Patas magrereklamo tayo. Anong ginagawa natin? Tanda natin, demanding transparency and accountability from elected officials is vital. Mahalaga po ito, no? Importante ito. Yung tinatawag na transparency and accountability from public officials. Halimbawa, ito mga ginagawang kalsada. Asan transparency dyan? Yun. Dapat may talagang, hindi lang government ang kasi pwedeng bayaran. Dapat may mga, private citizen, may private din, or sabihin natin agency, ang Katoliko, pwede rin po yan, o ang simbahan. Kasi hindi naman ang simbahan para sa pagdarasal lang. Sasabihin naman ng ibang mga oy, kayo mga pare, kayo mga taga-simbahan, huwag kayo magdaldak, magsimba lang kayo, magmisa lang kayo yan, magsermon lang kayo, magpakumpisa lang kayo yan, lang kayo, huwag kayo makikialam sa amin, buhay na namin ito. Ganun ba? Ganun ba yon? Hindi ganyan. Ulitin ko, since we are all human, we are always covered with morality. Human act ang tawag doon. Kaya we are accountable. So this can be achieved through freedom of information. Meron sinasabi dito. Ninita Locre Fernandez, good afternoon, watching from Gibdos, Karamuan, Camarines Sur. Thank you very much. Kumusta dyan sa Gibdos, Karamuan? Siguro nakuran-uran dyan. Digdi mainit, kasubagunig biglang uran. Anyway, importante mga tugang yan. Ini mga inaabot na this can be achieved through Freedom of Information Act requests, contacting representative directly to voice concerns. Yan, importante yun. We can voice our concern, and supporting investigative journalism that exposes corrupt practices. O tulad ng napakagandang ating mga ginagawa. Dapat fair broadcast ang tawag nga yan, di ba? So, para ma-expose ang corrupt practices. Pero minsan, nasuhulan ka, ang tawag yan, envelopmental. Hindi na developmental, kundi magkano bang ang laman ng envelope? Yan ang problema. Envelopmental, hindi developmental. Yan ang problema sa atin, Gusto natin ng envelopmental, ayaw natin ng developmental. Kasi wala naman makikita pa din sa developmental. Pero pagdating sa ang tinatawag envelopmental, may envelope ako, Father. Talo kita. Ako may envelope, ikaw wala. Yun. Ganun ba tayo? Tanda natin. Nakatanggap ka ng envelope, nakatanggap ka ng pera. Madadala mo ba yan? Father, madadala ko yan. Mabibili ako sa mga mall. Yun. Pero ang tanong, pagkatapos mong nabili mo, ano nangyari? Were you happy? In a way, Father, happy but not joyful. Yan. So, fostering a culture of civic responsibility, ito bang magagawa talaga natin? Sa pinag-usapan natin kanina, Father, ano man ang mangyari dito sa mga ang ganda ng kalsada, sisirain, pagkatapos only in the Philippines daw yan. Ang mga project natin, alam mo, ang dapat sa eskwelahan pa lang, sa bahay pala, dapat sa bahay pa lang, sa bahay, sa eskwelahan, ituruan na natin ang mga bata ng isang culture. Ano yung culture, Father, na yan? Culture of civic responsibility. Yan.
Ay kung di mo tuturuan ng mga bata na tinatawag na culture of civic responsibility, ay pag lumaki yan, walang pagpapahalaga. Alam mo, hindi pagbimino sa mga Pilipino ha. Pilipinong-Pilipino po ako. Pero alam mo, nakita ko po kasi nakapag-travel naman po tayo medyo malayo at maraming napuntahan. O, ang ganda, kahit ito na lang, huwag na tayong lumayo sa Asia. Sa Japan na lang. Ang ganda-ganda, malinis. Ano? Malinis. O, nasa religion ba yan? I don't think so. Kasi, hindi naman sa religion yun. Hindi man Christianity yun eh. Pero makikita natin, tingin mo, bakit ang linis ng Japan? Kasi may ugali sila. Ano ugali yun? Culture of civic responsibility. Sila mismo. One time kumakain ako sa Japan doon sa may market na yun. So bumili ako ng makakain. Pagkatapos, pagkabili ko, naglalakad na ako. Alam mo, hinabol ako ng tindera. Sir. Don't eat while walking. Stay here and put your garbage only in kung saan ka daw bumili ng garbage mo, doon mo lang ilalagay yung garbage. Bumili ka ng product, o kunyari bumili ka ng whatever, di ba may basura, wag mong itatapon sa iba. Kung saan ka bumili, doon mo itapon. Ang ganda-ganda, di ba? Sana po ganun ang dito sa Pilipinas. Pero what happened to the Philippines? We have we developed a culture of civic responsibility? Ang tanong, through sabi nga within communities, encourage active participation, discourage, tanda natin, corruption. Okay? Tandaan po natin, importante ito mga tugang ha. Anyway, inabot na naman tayo ng oras. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ha. Ang huling salita, ang big word po sa araw na ito, culture of civic responsibility within communities, encourage active participation, and let us discourage corruption. Anyway, inabot tayo ng oras yung pamamaram is 59 minutes after 1 o'clock. Ako po muli ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Mga po ang susunod na programa ngayon ni Miyerkules, ang Negosyo Time. Okay? Kapag ganaray si Father Boots, nagsasabing God bless everyone and see you tomorrow, Thursday. Bye-bye. The priests to whom I am indebted in any way.